Yung mga tayo, ang ganda ng spot na naman natin napunta. Mga tayo, dito, mga tayo. Dito lang sa bandang bunga doon. Ayan mga tayo. Ang bilis ng kagat mga tayo, ang bilis ng kagat. Grabe. Wala si Kachoy ano dito, Kachoy Randy. Kala ko pupunta dito sa granspan. Ang ganda pati ng size mga tayo. Oh, huli na naman mga tayo. Oh, huli pa. Lahat tinagat mga tayo. Lahat inuli. Hindi mga tayo. Hindi sabay. Ito ko. Nagkasabot-sabot na. Nagkasabot-sabot na. Ginagawa mo. Grabe kaganda na mga size mga tayo. Nagkasabot-sabot mga tayo. Yun, granspan lang ito mga tayo. Binangonan. Grabe. Kabiwas oh. Bilisan mo kabiwas. Ako. Diyos ko. Kachoy ano. Amigo. Kachoy Joel. Tara na.